Daddy, can you play with me? Give me 3 minutes. Okay. Done! Nag-dishwash na yung asawa ko. Kita niyo naman, ang linis. Tapos, tuyo na. Mainit-init pa. And all of them are well clean. Tingnan nyo, ang linis nung hinugasan ng asawa ko. Walang ka-effort. Naghugas siya ng pinggan habang nakikipaglaro sa mga bata. Look at how shiny. Everything's shiny. Everything is clean. Tapos, mainit-init pa. So, parang na-sterilize pa siya. Look how shiny. Walang residue. Ito, kanina may coffee stains. May coffee siya dun sa loob. Sobrang linis. And then, yung mga plates also. O, diba? Ang kintab. Pati yung mga spoons. This is the Ava Living Dishwasher. O, diba? Ang linis. Hanggang dun sa dulo.